Wala ng buhay nang matagpuan ng isang grade 7 student matapos na malunod sa ilog sakop ng Bicol River sa barangay Palangon, Libmanan, Camarines Sur, alas 3 ng hapon nitong Biyernes, Nobyembre 28. Kinilala ang biktima na isang 12 anyos na batang lalaki at residente ng nasabing lugar. Batay sa impormasyon, nag-anunsyo ng half-day ang paaralan kung saan nag-aaral ang biktima. Ngunit imbis na umuwi, namingwit at naligo umano ito ng kanyang mga kaibigan sa nasabing ilog hanggang sa mahulog at malunod. Sinubukan pang i-revive ng mga rescuer mula sa Libmanan MDRRMO ang biktima, subalit wala ng buhay ang bata. Bagamat marunong lumangoy yung bata, pinulikat and walang kasamang marunong mag-rescue. Because we fully know na kapag drowning ang isang tao, medyo siya, restless. So nanlalaban yan, hindi yan pwedeng ma-rescue ng agad-agad. Wala naman umunong nakikitang foul play ang mga otoridad sa insidente. Sa lahat na lang siguro parents, sa mga guardians, especially lolo and lola, because si parents po kaya nung bata is working sa adjacent municipality. So it's really impossible for them to monitor their child 24/7. And they told me na yung anak daw nila normally nagpapaalam kapag magbibinwit or mag-fishing. This time, hindi raw nagpaalam dahil wala nga sila. So siguro at the age of 12, 13, sa mga bata na lang, maging maingat and importante nagpapaalam talaga sa mga magulang. Maigting na paalala sa mga schools din, kung magka-cancel ng klase, inform the parents para yung mga parents din po alam nila na yung anak nila dapat hinahanap din sa bahay. And sa mga estudyante, be responsible. Sa batang edad pa lang, be responsible na sa lahat ng undertaking. Nakaburol na ngayon ang bangkay ng biktima sa kanilang tahanan. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Angeline Dagta.